What is Palengke Link? Palengke Link is a digital delivery and online palengke for wet and dry goods. It is simply a market matching network bringing your local palengke or supermarket at your doorstep. As customer can place orders with a merchant identified as palengke stall owner or supermarket partner and delivered by our trusted rider partner. Palengke Link is practically bringing your goods straight to your home. Kapag nag-order si buyer through Palengke Link app, manonotify si stall partner na meron siyang na-receive na order at ihahanda na ito ni stall partner. Pagkatapos maihanda ni stall partner ang mga in-order ni buyer, pipikapin na ito ng Palengke Link rider at i-deliver na kay buyer. How to register in Palengke Link? Pumunta lang sa registration page, pwede kang mag-sign in gamit ang iyong personal email or log in using your Facebook. If gusto mong mag-sign in, fill upan lang ang mga sumusunod. Ilagay ang pangalan, email address, password at iyong cellphone number. Para mag-log in, i-enter lang ang email at password. Ilagay ang iyong cellphone number at hintayin ang verification code na marireceive mo sa iyong registered cellphone number. How to use the app? Sa main page, pwede kang mamili ng categories kung palengke, supermarket, or homemade. Makikita mo ang mga recommended products or pwede mong i-search kung ano ang mga produkto na gusto mong i-purchase. Makikita ang mga palengke and supermarket lists at piliin lamang kung saan malapit ang iyong location. Kapag nakapili na ng category, makikita na ang list ng mga produkto na pwede mong bilhin at i-add sa iyong cart. I-click ang sort para ma-view ang list ng mga stalls sa nasabing palengke at makapili ng stalls kung saan mo gustong bumili ng mga produkto. How to order? Kapag nakapili ka na ng mga produkto na iyong bibilhin, i-click lang ang add button at i-click ang checkout para mai-add na ito sa iyong cart. Pwede mong iset ang time at araw kung kailan mo gustong i-deliver sa iyo ang iyong mga orders. Pwede mo i-change ang iyong delivery address kung saan mo gustong ipa-deliver ang iyong mga orders. Ang payment methods ay mga options kung paano mo gustong bayaran ang iyong order. Pwede mo itong bayaran through cash transaction or cashless payment using credit or debit cards. I-click ang Proceed to Order if tapos ka na maglagay ng iyong mga bibilhin. Hintayin lang hanggang sa tanggapin ng merchant ang iyong order. Kapag confirm na, pwede mo tawagan or i-chat ang merchant kung meron kang gustong linawin. Maghahanap ang app ng pinakamalapit na rider sa iyong napiling merchant at pwede mo siya tawagan or i-chat kapag meron kang katanungan. Kapag na-check na ng mabuti ang iyong orders, i-click lang ang Got It button. Pwede mo rin i-rate si merchant, pati na rin si rider. Other functions. Pwede mong i-update or i-edit ang iyong profile kagaya ng email address, phone number, username, at password. Kung gusto mong i-change ang location ng delivery, pindutin lang ang Change Location button at palitan ang iyong delivery address. Pwede mong i-check ang promo button para makita lahat ng discounts or vouchers na pwede mong i-claim or gamitin. Pwede mo rin i-save sa favorites yung merchant kung saan ka madalas umorder. Pwede mong i-search ang mga items na gusto mong bilhin at stall kung saan mong gustong umorder. Breakdown of payments. Ang invoice price ay ang total amount na babayaran kay stall owner. Convenience fee ay ang service fee para kay Palengke Link. Delivery ay ang bayad sa delivery base, sa layo at para sa service na ginamit. Other fee ay ibang charge na pwedeng ipasok kagaya ng adjustments, holiday charge at waiting charge.